Good morning sa lahat. Tara magbasa na tayo ng ating libro guys. Magandang balita Biblia. Today is March 18, 2024. Nandito tayo sa aklat ng Awit, chapter 111. Basa. Pakisabayan ako ng basa guys. Awit ng pagpupuri sa kadakilaan ni Yahweh. Awit chapter 111 verse 1. Purihin si Yahweh, buong puso siyang pasasalamatan, aking purihin sa gitna ng bayan kasama ng mga lingkod na hinirang. Verse 2. Ang mga gawa ni Yahweh tunay na pakadakila, mga nalulugod sa kanya lagi itong inaalala. Verse 3. Lahat niyang gaway dakila at tugas, katwiran niya'y hindi magwawakas. Verse 4. Hindi maalis sa ating gunita, si Yahweh ay mabuti at mahabaging lubha. Verse 5. Ang sa kanya'y gumagalang, pagkain ay sagana. Pagkain ay sagana. Ayaw niyo talaga mag-ano Sabi ko sa inyo, nagdikit na talaga siya. Ayaw na Ayun. Verse 5. Ang sa kanya'y gumagalang, pagkain ay sagana. Pangako ni Yahweh ay di nasisira. Awit chapter 111 verse 6. Ipinadama niya sa mga hinirang ang kapangyarihan niyang tinataglay, nang ibigay niya lupa ng dayuhan. Verse 7. Ang gawa ng Diyos matuwid at tapat, at maasahan lahat niyang batas. Verse 8. Ito ay lalagi at di magwawakas, pagkat ang saligay totoo at matapat. Verse 9. Kaligtas ay dulot sa mga hirang, may ipinangakong walang hanggang tipan, banal at dakila ang kanyang pangalan. Awit chapter 11 verse 10. Ang pagsunod at paggalang kay Yahweh simula ng karunungan, taong masunurin, pupurihin lubos, purihin ang Diyos magpakailanman. Awit chapter 112. Mapalad ang mabuting tao. Awit chapter 112 verse 1. Purihin si Yahweh. Pasensya na, nagmamadali lang. Purihin si Yahweh, mapapalad ang tao na kay Yahweh ay gumagalang at taos pusong sumusunod sa kanyang kautusan. Verse 2. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati mga angkan ay may pagpapala. Verse 3. Magiging sagana sa kanyang tahanan, pagpapala niya ay walang katapusan. Awit chapter 112 verse 4. Ang taong matuwid may bait at habag, kahit sa madilim taglay ay liwanag. Verse 5. Ang magpapautang nagiging mapalad, kung sa hanap buhay siya ay laging tapat. Ay, Father God, thank you so much. Pero nawa magbayad naman po sila. Okay. Verse 5. Ang mapagpautang nagiging mapalad. Ulitin ko ha, verse 5. Ang mapagpautang nagiging mapalad, kung sa hanap buhay siya ay laging tapat. Verse 6. Hindi mabibigo ang taong matuwid, di malilimutan kahit isang saglit. Verse 7. Masamang balita ay hindi nagkitla, matatag ang puso'y kay Yahweh tiwala. Verse 8. Wala siyang takot, hindi nangangamba, alam na babagsak ang kaaway niya. Verse 9. Nagbibigay sa mga nangangailangan, pagiging matuwid niya ay walang hanggan, buong karangalan siya itataas. Verse 10. Kung makita ito ng mga masama, lumalayas silang mabagsik ang mukha, pagkat ang pag-asay lubos nang nawala. Awit ng pagpupuri kay Yahweh. Awit chapter 113 verse 1. Purihin si Yahweh, dapat na magpuri. Ang mga alipin, ang ngalan ni Yahweh ay dapat purihin. Verse 2. Ang kanyang pangalan ay papupurihan, magmula ngayon at magpakailanman. Verse 3. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngalan ni Yahweh dapat papurihan. Verse 4. Siya nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Verse 5. Sino bang katulad ng Diyos na si Yahweh na sa kalangitan doon nakaluklok? Verse 6. Buhat sa itaas, siya tumutunghay ang lupa at langit, kanyang minamasdan. Verse 7. Mula kapanglaway, itong mahihirap, kanyang itinataas, kanyang nililingap.
Awit chapter 113 verse 8, sa mga prinsipe ay isinasama sa mga prinsipe nitong bayan niya. Verse 9, ang babaeng baog, pinagpapala niya, binibigyang anak para lumigaya. Baog na yan guys. Ulitin ko. Ang babaeng baog, pinagpapala niya, binibigyang anak para lumigaya. Purihin si Yahweh. Di ba pag sinabing baog, hindi na talaga magkakanak, pero baog yan dahil pinagpala ni Father God, binigyan niya ng anak. Purihin si Yahweh. Awit ng pagunita sa Exodo, awit chapter 114 verse 1, ang bayang Israel sa bansang Ehipto ay kanyang inilabas, nang ang lahing ito sa bansang dayuhan lahat ay lumikas. Verse 2, magmula noon ang lupaing Juda ay naging dakong banal at bansang Israel ginawa ng Diyos na sariling bayan. Verse 3, ang dagat ng tambo nang ito'y makita, nagbigay ng daan magkabilang panig ng ilog ng Jordan ay tumigil naman. Verse 4, maging mga bundok katulad ng tupa ay pawang nanginig, pati mga burol nanginig na parang tupang maliliit. Verse 5, ano ang nangyari at ikaw o dagat nagbigay ng daan, ikaw ilog Jordan, bakit ang tubig mo ay tumigil naman? Verse 6, kayong mga bundok, bakit parang kambing na nagsisilundag, kayong mga burol. Ulitin kayong verse 6. Kayong mga bundok, bakit parang kambing na nagsisilundag? Kayong mga burol, maliit na tupay, inyo namang katulad. Verse 7. Ikaw o daigdig sa harap ni Yahweh ngayon ay nanginginig, dapat kang matakot sapagkat darating ang Diyos ni Jacob. Verse 8. Sa malaking bato, nagpabukal siya ng saganang tubig at nagmula roon ang tubig na ito ay nagiging batis. Awit chapter 115, awit para sa iisa at tunay na Diyos. Ito talaga guys, nag-iisa lang si Father God talaga. Awit, wala ng ibang Diyos. Awit chapter 115 verse 1, tanging sa iyo lamang Yahweh ang dakilang karangalan, hindi namin maangkin pagkat ito'y iyo lamang, walang kupas, iyong pag-ibig na tatanging katapatan. Awit chapter 115 verse 2, ganito ang laging tanong sa amin ng mga bansa, nasaan na ba ang inyong Diyos? Ang palaging winiwika. Verse 3, ang Diyos namin nasa langit, naroroon ang Diyos namin at ang kanyang ginagawa ay kung ano ang ibigin. Verse 4, ginawa sa ginto't bilak ang kanilang mga Diyos, sa kanilang mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Verse 5, totoo nga at may bibig ngunit hindi makapagsalita at hindi rin makakita, mga matang pinasadya. Verse 6, di rin naman makarinig ang kanilang mga tainga, ni hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Verse 7, totoo nga na may kamay ngunit walang pakiramdam, mga paay mayroon din, ngunit hindi maihakbang, ni wala kang naririnig kahit nunting tinig man lang. Verse 8, ang gumawa sa kanila at pati ang nagtiwala, lahat sila ay katulad ng gayong Diyos na ginawa. Verse 9, ikaw bayan ng Israel, kay Yahweh lang magtiwala, siya ang inyong sanggalang kung tumulong laging handa. Verse 10, kayong mga pare, kay Yahweh ay magtiwala, siya ang inyong sanggalang kung tumulong laging handa. Inulit lang yung 9 verse 9 tapos yung verse 10 din, yung karugtong sa pinakahuli guys, siya ang inyong sanggalang kung tumulong laging handa, pareho doon sa verse 9. Verse 11, kay Yahweh ay magtiwala, kayong may takot sa kanya, siya ang inyong sanggalang ay parang chorus lang siya guys. Okay, verse 11, kay Yahweh ay magtiwala, kayong may takot sa kanya, siya ang inyong sanggalang kung tumulong laging handa. Verse 12, ang Diyos ay magpapala, hindi tayo lilimutin. Pagpapala'y matatamo nitong bayan ng Israel, pati mga pare, mga magpagpapalang kakantin. Paano naman kami? Bakit Israel lang? Isalin na natin yung sarili natin guys, total binasa na rin lang natin. Sa lahat ng mayroong okay, ulitin ko yung verse 12. Ang Diyos ay magpapala, hindi tayo lilimutin. Pagpapala'y matatamo nitong bayan ng Israel, pati nga mga pare, may pagpapalang kakamtin. Isali mo na kami dyan Pilipinas.
Verse 13, sa lahat ng mayroong takot kay Yahweh, verse 13, sa lahat ng mayroong takot kay Yahweh, lahat mapagpapala, kung magpalay pantay-pantay sa hamak man o dakila. Verse 14, sana kayo'y paramihin, kayo at ang inyong angkan, anak ninyo ay dumami, lumaki ang inyong bilang. Verse 15, pagpapalain sana kayo, pagpapalain kayong lubos, pagpalain ng lumikha ng langit at sansinukob. Verse 16, si Yahweh ang may-ari ng buong sangkalangitan, samantala ang daigdig sa tao niya ibinigay. Verse 17, di na siya mapupuri niyong mga taong patay, niyong mga nahihimlay at sa malamig na libingan. Verse 18, Awit chapter 115 verse 18, tayo ngayong nabubuhay ang dapat magpasalamat, siya ay dapat na purihin. Mula ngayon hanggang wakas, purihin si Yahweh. I think bukas na itong pagpupuri ng taong naligtas sa kamatayan. Bye everyone. God bless.